Nung stuck pa tayo mga bay, so tignan niyo yung speedometer natin digital. Makikita ninyo kahit anong piga-piga natin dyan, wala talaga, hanggang 124, ganyan lang. So itong ipapakita ko sa mga bay is parehas lang na lugar. Ito rin na lugar ang dadaanan natin nung naka-load na tayo sa ating motor. Naka 54, headworks, cams is 5.2, lift lang yung cams natin. So stock throttle body, naka-pork lang. Hindi ko pa nilagay yung 32mm dahil pinasison ko pa tong motor na to. Itong gamit natin yung stock pa. So tignan ninyo. So pag magka-speed ako dito ng 153 sa digital na to mga bay, sa GPS is nasa 102 or 105 ganyan. Abot ako ng 163 naman is nasa siya mga 120 or mga 120 or mga 118 ganyan. Basta ganyan ang speed niya mga bay sa GPS. Diba? Kahit anong piga-piga natin dyan, wala talaga. Ipapakita rin ko rin sa inyo mga bay yung stock natin na yung stock nung nakaload na tayo. So kumpara natin, makikita naman ninyo dyan, diba? So ito po, so shout out kay Sir Richie Boy. So siya po yung gumagawa sa ating 54mm. Magpa-sit up na ko sa 54. Wala o domingo ba? Ay wala ka? So shout out na lang ulit kay Sir Richie Boy. May background music kasi ang pag-uusap namin mga bay, kaya kinakat ko na lang yung usapan namin. So sabi niya may ano daw, in-invite daw sa kasal ng kanyang kaibigan, tagahawak daw ng ano, yung paypay daw. Kaya natawa kami. Kaya ngayon pinakikita ko sa kanya yung ating reborn na 54mm. So sabi pa niya sa akin is dapat ginawa ko na lang daw ng last rebor. Nakabili na tayo ng 54mm, so walang chance. So ito yung 54mm natin. Ipinakita natin kang Sir Richie Boy anong mga diskarte niya dyan. So yung brand sa ating piston is Hatsi 54mm pang XRM 110 dome type na siya mga bay. So dome type na nga mong gitira muna nga mong gitauran gid siya og base gasket, head gasket, kaya para gid niya pang long ride gid kayo siya mga bay. So yan po, so sinukat-sukat po niya kung goods ba yung paggagawa. Tanong pa siya kung saan ko pinaribor yan. So sinabi ko kay Ayans Machine Shop natin ginawa yan. So yun po, so nakikita naman ninyo na parang goods daw sabi ni Richie Boy. Tamang-tama daw to sa load sa ating motor. So pagkatapos sa 54, aakyat naman tayo sa 57 mga bay, sleeve style atong himo. Ito na yung nakaload natin mga bay. Headworks 54mm, stock throttle body. Ayan, tignan niyo mga bay, di ba? Ayan. Ang dali lang dito pa lang. Kinuha ko na yung 153. Yan, nasa 100 plus yan mga bay. Umabot pa tayo ng 160, 161, 62, 63, ganon. Di ba? Yarang 120 ay. Kaya rin niya mag 120 or 118 ba sa GPS mga bay. So magbabalik naman tayo. Kaya itong digital natin mga bay, hindi natin ito gagamitin. Babalik natin siya sa standard na yung standard natin na tawag dyan, analog natin. So yun po ang standard nito. Ibabalik ko na kasi may nangyari dito mga bay sa last video natin. Nasisira yung ano natin, yung stator natin, kaya inalis ko to mga bay para babalik ako sa stock 54. So yan, ipapakita ko na sa iyo mga bay yung inalit natin na ano. So yan po, dito ninyo makita yung basihan mga bay. So yan po, i-zoom ko yan para makikita ninyo. Yan, diba, ang dali lang niya mag 100 mga bay. Dito pa lang 100 na, diba? Nung portion na yun mga bay, nagdadaanan natin parehas din, diba? Tignan nyo. Pero hindi yan lumalagpas mga bay. Dahil itong digital, itong speedometer ko mga bay, magmamatch to sa GPS reading niya. So yan dito, hindi na siya lumalagpas. 110. Yan, 100 plus. Pero break in time pa to mga bay. Hindi ko pa siya pina-RPM ng todo-todo
dahil iningatan pa natin yung bagong setup natin. So ito yung pangalawang bisis na piniga natin. Yan, so makikita na ninyo. Ganyan rin. Hindi ko alam kung dito nakuha ko ba yung speed niya ng maayos. Parang hindi siguro. Hindi ko lang sure. Yan, papanoorin lang natin kung kaya ba. Kaminor tayo. Pero so far mga bay, ang bilis niyang kunin yung speed niya 100. Kahit nakaupo lang tayo. Dati mga bay, pag makukuha ko yung 100 plus, pag hindi paahon yung daan, dadapa tayo. Ngayon wala na. Simple lang yan 100 na, di ba? Yan. Di ba? So gamit natin ang sprocket dyan mga bay is 1534. Pina-high speed natin para mas may dulo. So di ba? Ang bilis niya mga bay. So grabe, hindi ko napigilan yung pagpipiga-piga dahil ang bilis niya talagang kumukuha ng speed mga bay. Dito na naman mga bay, may regalo tayo dito. Kasama ko na yung partner ko, kinuha ko na galing sa duty niya. So may nakasabay tayo, yung yan po, naka-signal na click 125 yan or 150 ba, hindi ko alam, pero parang 125 siguro to. Yan, may lingon-lingon pa siya. Yan, di ba? So wala po kung tamang idea dyan na oras na yan na makipaghabulan kasi yung break in time pa. So parang pinipigilan pa natin yung sarili natin na ipipiga-piga. Ang nangyayari dyan, habang pasubaybay na ako dyan sa daan, biglang nakikita ko sa side mirror na parang sumusunod pala yung click 125. May angkas. So parehas kami. So ayan, ang ginagawa ko, sinusubukan ko siya na pina-overtake dito sa unahan, dito sa may bandang dito naman siguro yan sa may kanto. Yan, yung dito sa may tinatawag namin na fish landing. Yan dyan kikita natin dyan na mag-overtake yan mga bay. Parang dito tayo yan, nandyan sa slow lane siya dumadaan. Yan, overtake natin yan para makikita ninyo. Yan malapit na. Hindi pala yan po. Malapit na. Yan parang dito ko na siguro to pina-overtake dito. Ayun pala. Dyan. So sinusundan ko siya, naglo-logger po tayo ng parang third gear ata. Ayan po. Sinubukan ko lang kung aabutan ba. Ayan, may angkas tayo Yung gulong natin dyan mga bay, yan is 60-80 yung harap at saka 70-80 yung likuran. Ang bilis niya. Yan. Yan, speed ko niyan mga bay, nasa 100 nila natin makikita kahit i-zoom yan kasi mas lakas yung ilaw. Yan, nilagay ko. Ayun, parang hindi siya makikita, pero dyan mga bay, honestly is 100 talaga yan mga bay. Makikita naman ninyo sa mga galawan ng dulo ng kanyang araw sa analog speedometer. 100 talaga yan, promise. Kahit i-zoom natin yan, parang hindi makikita talaga yan mga bay. Sa 100 yan. So yan, humahabol talaga yung yung click 125. Pero ang layo niya talaga mga bay. Parang yung fourth gear, pina-full throttle ko para lang umaangat talaga yung motor. So nakikita ko na kahit may angkas mga bay, hindi na siya mahihirapan. Di gaya dati pag may angkas, wala yan. Kawawa yung mga clutch lining natin dahil todo-todo na yung piga natin. Yung clutch lining is maano po siya, parang mapapwersa po dahil po is standard lang po yung kanyang piston. Yan lang siguro ang may share natin. So regalo yan sa break in time natin na may
nasubukan tayo na Click 125. So shout out sa Click 125. Kung nakikita mo to na video, so yan, shout out sa iyo. So hindi ko alam kung taga-saan ka, basta may angkas siya mga bay, kikita naman yun na may angkas siya. So yan lang, so dito ko natapusin yung vlog mga bay. Bye bye.